Pinangunahan ng mga babaeng bumbero ng Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi ang ginanap na fire drill sa SM City Legazpi kahapon. Ayon kay Fire Senior Superintendent Achilles Martinez Santiago, layunin ng aktibidad na mapalawak ang kamalayan ng publiko sa pag-iwas at pagsugpo sa sunog. Aktibo rin na nakilahok sa fire drill ang mga tenant at mga empleyado ng nasabing mall. Pusok-nikulado tayo, sino man ang mayroong pangangailangan ng tulong, itunuturing natin ang miyembro ng pamilya natin para ma-responde ito. At hindi tayo sa surrender hanggat hindi natin matugunan kung ano ang dapat. Bukod sa selebrasyon ng Fire Prevention Month, ito rin umano ang kanilang pakikilahok sa selebrasyon ng Women's Month ngayong taon. Sa aktibidad, bumida ang kababaihang bumbero sa disaster response na nagsasalamin sa galing at tapang ng kababaihan sa mga oras ng emerhensya. Social responsibility sa ating industriya na patuloy nilang ginagampanan. Tandaan palagi natin, when fire ignites, heroes unite. Kayo yung aming mga buhay na bayani kung saan matutugunan natin ang pangangailangan ng ating bansa. Samantala, base sa datos ng BFP Legazpi Station, 8 kaso na ng sunog ang naitala nila ngayong 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.